kasabihan na eyes are the windows to the soul, kaya mahalagang pangalagaan ang mga ito upang mapanatiling malinaw ang ating paningin. Sa kabila ng mga hamon gaya ng sobrang paggamit ng gadgets, genetic na kondisyon o aksidenteng dulot ng kemikal, laging may pag-asang maibalik ang liwanag sa mata. Ito ang patunay ng matagumpay na operasyon na isinagawa kamakailan sa Region 1 Medical Center, Department of Ophthalmology and Eye Center. Sa kauna-unahang pagkakataon na isagawa ang Type 1 Keratoprosthesis Surgery, isang makabagong pamamaraan na nakapagbalik sa paningin ng isang pasyente na nagkaroon ng bilateral blindness matapos ma-expose sa chemical injury. Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ng mga mahuhusay na doktor ng R1MC na nagbigay ng bagong pag-asa at buhay sa pasyente. Ang tagumpay na ito ay nagbukas ng pinto para sa mas maraming pasyenteng nangangailangan ng parehong paggamot. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.